Ano? Ano na naman? Ano? Nag-go live ka na? Hindi pa nakapunta sa akin. Ilagay mo lang dyan. Hindi, lagyan mo. Answering question 2. Huwag ka munang pumindot ng go live. Para hindi ako naririnig. Answering questions. Episode 2. February Reasons of Faith Ano mang uri ng panitiwala na walang pinagbapatayang katunayan o iminensya ay matatawag na palapalagay lamang Reasons of Faith Deals with the evidence of our faith Why we believe What we believe Ito ang programang walang pinapanigang Ngunit mayroong tinitindigan We don't take side We take stand Mula sa Reasons of Faith Media Ministry Studio, Manila, Philippines Narito! si Brother Melvin Sarmiento para sa Reasons of Faith Live! Isang mapagpalang araw ang muling ipinapabot sa inyo ng programang Reasons of Faith. Welcome po sa ating second episode ng pagsagot sa inyong uh, mga katanungan ng na mga nabinbin nung nakaraan natin ng broadcast. Ang petsa po natin ngayon ay Pebrero 2, 2020. February 2, 2020. Gaya ng nabanggit ko, ito po ang ikalawang episode ng atin pagtalakay. Live po natin uh, sasagutin yung mga tanong ng atin mga kaibigan. At bago po tayo dumako sa pagsagot sa mga katanungan ngayon, atin pong muling hilingan ng ating Panginoong Diyos na kanya po tayong basbasan at samahan sa pamamagitan ng Santong Espiritu sa pagsagot sa inyong mga tanong. Ama naming Diyos, muli kaming nagpapasalamat sa pagkakataong ipinagkalob ninyo na maging bahagi upang daluyan ng inyong mga banal na salita, pangunahan kami ng Santong Espiritu upang ang mga salitang lalabas sa aking mga labi ay nakatitiyak na buhat sa inyo at hindi sa aking kaalaman o sa aking karunungan. Kayo po ang maluwalhati at mapuri at ang inyong pong kalooban ng siyang maganap na marinig ng aming mga nagtatanong, ng aming mga tagapanood, na kayo po O Diyos ang siyang mapuri mapasalamatan at ang inyong ang dakilang kalooban kaalaman ang siya naming maging kalooban at kaalaman upang kami ay patuloy na maging daluyan ng inyong pagpapala sa aming kapwa. Ipagpatawa din ang anumang kasalanan na inyong nakita upang ito hindi maging hadlang sa malayang pagdaloy ng inyong katotohanan. Ito po ang aming dalangin. Maraming salamat sa pagsagot sa aming mga kahilingan. Ito po ang aming hiling sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. Okay. So ngayon po ay live natin sasagutin ang mga tanong at tayo nagpapasalamat sa bumubuo ng ating pong Reasons of Faith Media Ministry sa aking makakaagapay ngayon, ang aking unika iha sa technical side, si Princess Aliyah Sarmiento. Okay, so ang ating unang ipagkakalob na tanong ay galing kay Liam Zak Tenosio. Makikita nyo sa screen yung kanya pong katanungan. Okay na, Princess? Ito po ang kanyang tanong galing kay Liam Zak Tinocio. Bro, salamat. Napakalinaw. Ito po ay referring doon sa una niyang tanong sa 1 John 2.8 na nasagot natin nung nakaraang broadcast natin. noho At salamat din sa inyong tanong. Sabi niya, tanong po ulit, magulo sa akin, meron po bang pastora na Seventh-day Adventist o pastor? Pastor lang. Kasi di ba ang babae ang ulo niya? Lalaki ang lalaki ang ulo niya si Kristo ay Diyos unang Korinto 11.3 ang iglesia di ba ulo ay si Kristo ibig sabihin wala, wala talaga karapatan talaga na mag message sa pulpito mayroon hubang sa inyo nag message na babae sa pulpito na gaya ng ginawa ng mga pastor ninyo sa pulpito naintindihan yung ibig kong sabihin. So, itong si uh, uh, Brother Liam Zach Tenosio ay uh, hindi Adventist. So, ayon uh, po dito sa katanungan niya kasi. Ang tanong niya patungkol sa inyo. So, ito po yung kaibigan po natin nga taga na taga-subaybay ng ating Rings of Faith or ROF Live. at salamat sa iyong magandang uh, katanungan at seryosong gustong malaman niya yung uh, paninindigan natin as a Seventh-day Adventist kung ano ba ang patungkol dito sa babaeng nagme-message sa pulpito. Okay? So sagutin natin, ginamitan niya ng talata sa 1 Corinto 11.3. Gusto kong basahin muna natin ang nilalaman nun. Ano ho? 1 Corinto, ang kapitulo po ay 11 at ang talata ay 3. Ganito po ang sinasabi. Data po at ibig ko na inyong maalaman na ang pangulo ng bawat lalaki ay si Kristo. At ang pangulo ng babae ay ang lalaki. At ang pangulo ni Kristo ay ang Diyos. So ito po yung uh, uh, nilalaman ng ginamit na talata ng ating pong, uh, kaibigan. Pero ang punto lamang na itinatanong niya, yung babae ba may karapatan na magsalita sa pulpito? Yung sa harap, yung magsisermon o, o ano bang speech na may kinalaman sa gospel ng Panginoon, may karapatan ba siya? Yun yung punto ng tanong niya. Pero gusto ko dagdagan itong talata kasi para mahagip yung kabuuan na nakikita natin na dahilan kung bakit marahil if forward niya ang tanong kasi meron sinasabi ang apostol na si Pablo no basahin ko po, na nakatala yan sa unang Timoteo ang kapitulo po ay 2 at ang talata po ay 1 ganito po ang sinasabi Basahin ko po rito at lamang po sa inyong mga Biblia. Ano ho? Sa inyong mga listahan, itong uh, nabanggit nating lahat sa Biblia. Unang Timoteo 2.11. Ito po yung marahil ay uh, pinanggalingan ng kanya pong uh, uh, itinatanong kung may karap karapatan ba ang babae magsalita sa pulpito. Ano? Sabi rito, ang babae mag-aral na tumahimik na may buong pagkapsakop. 12. Ngunit hindi ko ipinahihintulot ang babae ay magturo ni mag pamuno sa lalaki kundi tumahimik verse 13 sapagkat si Adam ang siyang unang niya lang saka si Eva So kaya ko binasa yung talatang ito kasi yung tanong na may karapatan ba ang babae yun yung pinagmumulan generally speaking yun po ang pinagmulan ng uh, kanya pong uh, itinatanong. Ano? So, ganito yan. Doon sa tanong na may karapatan ba at sa inyo ba may mga pastora? Sasagutin so, ko muna yung Hindi po official na tayo ng Seventh-day Adventist na mayroong pastora. Never pong official position po yan ng church. Bagamat may mga issue patungkol dyan, na ordinahan ika ang bae at gawing pastor. May mga issue dyan within the church since 1990 and then yung pangalawang nagkaroon ng tinatawag na Seventh-day Adventist na pagpupulong General Conference Session in a quadrennial session regarding sa issue na yan, kung dapat bang ordinahan ang babae, ay nag noong 1990. Sunod yan noong yung naganap noong 1990, siyempre, tinorn down ng church kabuan. Hindi pinapayagan ng church na ordinahan ang babae bilang pastor. Noong 1995, ganun din. Meron din sa loob na naglakad na gawin natin ikang pastor ang babae ordinahan. Na turned down din yan. Hindi pinayagan ng world church in a general conference session. Quadrenial session. Sinabing quadrenial session, ito po yung nagaganap lamang sa church ng Seventh-day Adventist every five years. So 1990, turned down sa pamamagitan ng botohan. 1995, turned down sa pamamagitan din ng botohan. At itong pangatlong naganap, ito pong 2000 na karan lamang na uh, limang taon, 2015, na-turn na down din sa pamamagitan ng botohan. So nililinaw ko lang po kung bakit ko sinasabi yung background na dito sa church, hindi pinapayagan na babae gawing pastor. Hindi pinayagan. Okay? Kaya sa tatlong butuhan na yon since 1990, ay hindi ho official na position ng church sa kabuuan na magkaroon ng ordained na babaeng pastor. Anyway, very controversial yung issue na yan. Pero kaya ko binabanggit yan kasi tinatanong niya yung patungkol sa church. Bago natin sagutin yung theological factors, kung ano ba sinasabi ng Bible. Kasi po, ang, kung mapapansin ninyo sa introduction lang ng Reasons of Faith program, we don't take side but we take stand. Walang kami rito pinapanigan pero meron kaming tinitindigan. So saan nakabatay ang tindig ng Reasons of Faith? Although this is a support and independent support ministry ng 70s. Kami po independent pero nakasuporta kami sa fundamental beliefs ng Seventh-day s Pero pag mayroong mga bagay na usapin na wala sa fundamental teachings, sasabihin ko po ng diretsyo yan. Hindi po ako rito tumatayo sa gray area. Ang tinatayuan namin dito sa program na ito kung ano sinasabi ng Biblia at sa usapin ang, ang babae gawing pastor, never po yan na pinayagan ng church. So, ang church sa kabuan, tumatayo sa sinasabi ng Biblia na sa Biblia, sa biblical record, walang babaeng ginawang pastor ang Diyos. Okay? Nabanggit ko, malalim na usapin yan, gaganap yung mga kontrobersiya na yan, dahil na po ang away ng Diyos talagang gumagawa ng lahat ng paraan para yung plano ng Diyos ay baluktutin. So, doon, tanong kung may babaeng pastor, wala sa official position ng church. Pero kung may mga makita kayong mga kinmission na bae, inalis nila yung salitang inordinahan. Okay? Pag may nakita kayo inumission na babaeng pastor, hindi po yan official position na inordihan. Maliwanag po yung background binigay ko sa inyo. Na turn down 'yan sa butuhan ng World Church ano ho sa kabuuan. So hindi pinapayagan sa church 'yan. Kailangan maging maliwanag po sa ating lahat 'yan ha. Kasi so maraming nagpapaliwanag base lang sa mga pilosopiya. Kaya nga ako ay natutuwa na ang church tumatayo sa kung ano ang sinasabi ng Biblia. Kaya yun ang sinusuportahan, of course, ng Reasons of Faith Ministry. So, mayroon man kayong nakita, brother Liam Zack ano ho, na may magbabagay sinasabing pastora, hindi po 'yan pinayagan ng church. Okay? So Yan po yung mga issue na nagaganap. Ngayon, doon naman tayo ma-focus. Oh, ngayon, uh, sa theological matters, bakit hindi pinayagan? Ito ang Biblia ba hindi pumapayag na gawing pastor ang babae? Walang biblical record ho talaga eh. Walang maliwanag na sinasabi sa Biblia nang babae gawing ministro o pastor. Napansin nyo naman sa Biblical or Ancient Israel, 12 apostles sa New Testament, 12 apostles sa, sa sa Old Testament, yung 12 tribes of Israel. Ang kasama talaga sa bilang ay lalaki. Although sa Israel, may anak po si Jacob na babae. Kagaya ni Dina. Pero hindi siya kasama doon sa pagbilang sa angkan ni Israel. Bakit? Ibig bang sabihin masyadong mataas ang tingin noon ika ng mga lalaki kaysa sa babae? Hindi po. Hindi po ang pinag-uusapan dito ay kung sino yung superior. Wala po yan sa turo ng Diyos sa Biblia. Tandaan natin na ang lalaki at babae sa pagkalahan ng Diyos, pantay. ha Equal. Ngayon, papasok ngayon dito yung kapahan. Equal but different. Equal saan? Of course, sa value, sa halaga, pantay ho ang lalaki at babae. Nilalang ng Diyos ang lalaki at babae ayon sa kanyang wangis, ayon sa kanyang larawan. In that sense, sa ganong sintido ho, pantay ho sila pagdating sa halaga. Hindi mas mataas ang lalaki kaysa babae. So ngayon, Brother Melvin, saan sila nagkaroon ng kaibahan? Nagkaroon po sila ng kaibahan pagdating sa function or rules. Equal sa value but different when it comes to functions, roles, or kampanin. Doon sila magkaiba. So ipinagkatiwala ng Diyos sa lalaki, ang usapin dito ay headship. Headship, yung panguna. At tama yung na-quote na mong talata sa ifinorward mo, Brother Liam Zach, na ayon sa unang korinto, yun yung tinatawag na function ng headship. Ang headship, puno ng church si Kristo. Ang puno ng babae, lalaki. Yun yung pagkasunod-sunod na sinabi. Ang pinag-uusapan kasi doon, headship. Ang pamumuno. Yung headship na itinalaga ng Diyos, hindi dahil sa kultura ng tinatawag na chauvinism, yung pagiging superior ng lalaki, hindi yun eh. Hindi yun ang punto, kundi sa roles. Tingnan nyo ha. Yung, yung, yung essence ng different. Nasa Bible yan eh. Actually, nasa kadyusan yan. Nasa Godhead. Yung three persons of the Godhead, they are equal when it comes to essence or nature of being the true God. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Equal ho sila. Pantay ho sila sa kadyusan. Sa naman sa Filipos 2.6 eh. Ha? Huh? si Kristo at Diyos. Bagamat ika ang si, si, si Jesus na nagkatawang tao, nag tao. Eh, ayun doon sa talata eh, bagamat siya ay kapantay ng Diyos, hindi niya inaring isang bagay na, na, na narapat panangnan ang pagka pantay niya sa Diyos, kundi bagkos hinubad niya ito na alipin na nakitulad sa mga tao. Ayon. So, Tingnan nyo yung puntong yun. Nakanote ko sa Philippians chapter 2, para verse 6. Kahit ituloy nyo sa verse 8. Pagdating sa kadyusan, equal. Pero pagdating sa function or roles, different. Yung ama nagsugo, si Kristo sinugo. Kaya nga sa verse 8, eh palibas ay nasumpungan saan yung tao, siya ay nagmasunurin hanggang sa kamatayan. Oo, sa kamatayan sa krus. Napanin nyo mga kaibigan. Pantay sila sa verse 6, pero pagdating sa gampanin, magkaiba sila. Nagkatawang tao yung dati nasaan yung Diyos o nasa katutubong Diyos. Tanggalin ko yung terminong dati dahil hindi naman nawala sa kanya yung pagiging Diyos nung siya ay nagkatawang tao. Eh. Nagdagdag lang siya ng likas. Siya ay katutubong Diyos, si Kristo, at dinagdag niya yung tao. Kaya siya sinasabi sa si Biblia, isang persona meron dalawang kalikasan. Ang katubong likas na Diyos at tao. Siya ay nag-assume ng katawan tao para mailigtas tayo sa ating mga kasalanan. Siya ay nabuhay bilang tao, 100% na tumitiwala sa Diyos. Pero pinampanan niya yung tungkulin na napakababa. Namatay siya, pinako sa krus, kahiyahiyang kamatayan. Dahil ang, ang pag, pako o crucifixion is a capital punishment na ipinag ibinibigay lang sa mga pinakamatitinding kriminal sa mga worst kind of criminals lang iniuukol yung yung napaka na, nakakahiyang patayan na yun sa krus. So, kinuha ni Kristo yon. Ginapanan niya yon. So nakita niyo doon, equal sila sa kadiyosan pero different when it comes to function. Nag-submit si Kristo. Ito pa. Ang problema ko kasi, lalo na sa pagpasok ng, ng uh, 19th century, yung salita submission, pagpapasakop, itinuturing nilang ano eh, kumbaga parang mababang uri kasi nagpasakop ka. Ha? Tao na po ang nagdagdag ng idea na kapag ikaw ay nagpasakop, eh mas mababang klase ka, mas mababang uri. Ang hindi nila naintindihan, kagaya na in example natin sa Diyos at kay Kristo, pantay sila, pero pagdating sa gampanin, magkaiba sila sapagkat si Kristo ay nagsubmit, nagpasakop sa gusto ng kanyang Ama. Ganon din ang Holy Spirit, di ba, nanalangin si Kristo sa so, John chapter 14, verse 16. Idinadalangin niya yung ibang mga aliw na siyang ahalili niya dito sa lupa. Na kung ano yung tinuro ni Kristo, yun ang i-guide o gagbay na lang Holy Spirit yung mga sumampatay kay Kristo hindi magsasalita ang Holy Spirit mula sa kanyang sarili, kundi ang anumang bagay na kanyang narinig mula kay Kristo, sa turo ni Kristo, yun pa rin ang ipapaalala niya sa tao. Napansin nyo? Kaya ang Holy Spirit itinuturing na list worship bagamat siya ay kabilang sa tinatawag na Godhead. Hindi siya kilala, hindi siya nakikitang sinasambat talaga sa Biblia. Nasa kumbaga nasa isang corner ang dating eh. Pero hindi kailanman nagkaroon ng tinatawag na inggitan dahil alam nilang tatlo yung kanilig ng gampanin na dapat nilang kampanan Ang ama nagsugo, si Kristo, sinugo para sa kaligtasan natin. Matapos magampanan ni Kristo yung kanyang provision na matay sa krus, mabuhay ng walang kasalanan, ihandog sa krus sa pamamagitan ng kamatayan, nabuhay at pumunta sa langit, nag mimisip niya sa sanctuary at ang kahalili dito sa lupa yung kanyang vicegerent or ambassador ay ang Holy Spirit para ituloy sa diwa at puso ng tao yung aral at buhay ni Kristo pagtibayin sa puso isipan ng mga mananampalataya so may kanya-kanya silang ginagampanan and the father is always the source the son is always the mediator between God and man and the Holy Spirit is actualizer or a player. yung plus inaangkop yon ng banal na espiritu sa tao. Bakit tinalaka? Brother Melvin, parang iba naman ang tinatalakay mo doon sa tanong. Hindi ho. Napunta tayo doon sa function ng Godhead. It is because diyan kinuha yung function ng lalaki at babae na nabubuhay dito sa balat ng lupa. Na kahit mag-submit ka doon sa headship, hindi nangangahulugang inferior ka at ang pinagpasapan mo ay superior. Hindi 'yun ang sintid ng Diyos dahil siya nga mismo sa kanilang mismong sabahan nandoon 'yung tinatawag na principle na to submit para magkaroon ng harmonious relationship doon sa Godhead. Hindi sila nagsasapawan. So ganun din dapat sa lalaki at babae. Ito nga ang reason ni Pablo sa sulat niya kay Timoteo sa verse 13. Ang reason kung bakit hindi ipinahihintulot ang babae magturo pero ipapaliwanag pa natin 'yan ha. Huwag kayong mag pa, baka malito na naman kayo sa salitang "huwag magturo." Diba sabihin, nung salitang tumahimik, mimicte ko mambibig. Kaya ko hinahanay po ang pagsagot sa inyo. So, masagot tayo sa biblical perspective, sa point of view ng Bible. Sinasabi muna natin 'yung equal but different principle, equal in its value pero different when it comes to function. So, ang Diyos ganon. So, nung nilikha ng tao, napansin nyo ang, ang sinasabi dito ni Pablo, sapagkat si Adam ang siyang unang nilalang sa kaseba. Yung salitang sapagkat, di ba dahilan yun? Sapagkat. So, hindi po ang turo ng New Testament, lalo na si Pablo, kaya superior ika, sabi ng tao kasi sa mundo, pag nag ang, ang, ang mga lalaki daw noong panahon sa ancient biblical times, yung superiority ang pinapakita. Pag babae ka, kaya wala ka sa listahan ng pangalan sa Biblia, inferior ka, hindi yung ganon. Ang reason ni Pablo ay hindi yung superiority, kundi yung creation. Creation principle. Hindi pa nagkakasala ang tao. Yun yung, yung principle na tinuro ni Pablo na sapagkat si Adan ang unang nilika. Meaning to sa yung headship, yung roles na yon, yung gampani na yon, pinagkatiwala ng Diyos sa lalaki. Pero hindi po nangangahulugan na ang, ito na, papasok na tayo doon sa, ta sa, sa, tanong ha, unti-unti ko. Kaya nga dito sa reasons of faith nila, lalo nating mabuti yung background, no? Para hindi po tayo malito, no? So, dito po, nung sinasabi ito ni Pablo, hindi nangangahulugan na ang babae tiko mambibig o nakasiper. Hindi ho yun ang sinasabi ni Pablo dito. Ha? Kasi po, yung salita ditong tumahimik mula sa salitang Grego ay hezokya. Hezokya. Ibig sabihin ng hezokya, yung tranquility. Maging maingat. Hindi pabigla-bigla. Kasi tandaan ninyo na itong background, especially ng geography, nang sinul sinulat ni Pablo yung kanyang junior minister na si Timoteo, si Timoteo na tira sa Efeso. Ang lugar ng Efeso, ang kultura diyan lalo na sa mga kababaihan ay lagana po dito yung sorcery. Ah, di ba yung sorcery, pinagbabawal yan ng Diyos eh. Sa Old Testament pa lang, lalo na doon sa mga una nating video na tinalakay yung natin yung tanong patungkol kay Saul na nakipagsanggunian sa masamang espiritu. Ganun po ang naging kalagayan nitong lugar na Efeso, lalo na sa kababaihan, na i-involve sa mga ganung uri ng gawain, mga witchcraft. E sa Christian uh, circle, hindi dapat kasama yon dahil kadalasan ang nangyayari ng babae, lalo na sa panahon ito, napapahiya yung kanilang sawang lalaki. Kaya nga pag binalikan mo ang unang Korinto 14 doon, sinasabi ni Pablo, pag may tanong yung asawang babae, sa bahay kayo magtanong. Hindi doon sa kapulungan kasi nagiging kahihiyan. Kaya nga ang ibig sabihin tumahimik hisokya, tranquility. Dahil kadalasan ng hisokya ginagamit dito sa Biblia para ipakita yung magiging tranquility. Ibig sabihin ka maging aayos ka. Pakitaan ka ng katinuan ng pag-uugali. Kahit sa lalaki ginagamit yung tranquility ni Pablo na yung lalaki ay magtrabaho na matahimik. So, ibig sabihin, kung nagtrabaho ng lalaki, dapat ikaw man bibig. Dahil ginapit din yung salitang manahimik na nagtatrabaho tahimik na nagtatrabaho. Hindi po ganon. Ginagamit natin yung context. So, yun po yung punto na dito, ang ni Pablo, bakit dapat ang babae submit, be tranquil, it is because creation design. Yun yung dahilan kung sa pagkalalang ng Diyos, yung order o kaayusan. Dapat nating matutunan yung kaayusan. Napaka-importante yan sa Dios Dahil ang Diyos gumagawa ng kaayusan. Sa kanilang tatlo nga, nakikita yung kaayusan. Ha? Equal but different when it comes to function. They submit to each other para maging harmonious yung kanilang relationship. So sa lalaki at babae, ganun din. Kinakailangan babae magpasakop sa kanyang headship ngayon ito sa context ng headship ho kasi napakalaga po dahil nabanggit natin ganina yung salitang ordination. Kapag sa church pag sinabing ordain, ginagamit ho 'yan kasi sa mga ministro noon lalo na sa bagong tipan, sa mga alagad ng ating Panginoong Kristo. Sinabing ordination kasi, ito gusto ko pong basahin ang sinabi dito ng isang writer Thus, they were authorized by the church not only to teach the truth but to perform the rite of baptism and to organize churches being invested with full ecclesiastical authority. Pag inordinahan, in rise ng iglesia, hindi lamang ika para magturo ng gospel ng katotohanan ng Diyos, kundi pagsagawa ng mga karapatang magbautismo. Ano pa? yung pagtatayo ng iglesia, pag-organize. Yun ipinagkaloob sa isang ordinado, ordinado ordained na ng, ng iglesia, yung tinatawag na full ecclesiastical authority. Ha? Pwede siyang magkandak ng kasal, pwede siyang magkandak ng binyag, maging mag-officiate sa mga burol, at magtayo ng iglesia. Yan po yung ordinasyon na pinag-uusapan. Ha? headship po yan at ang gumagawa dyan, mga ministro na nakabatay doon po sa ehemplo na itinuro ng Diyos mula ng Old Testament down to New Testament. Okay? Pero hindi nangangahulugan tikom ang bibig ng babae o sarado. Ang mga babae sa bibig din ng Diyos. Tingnan nyo, magbibigay ako ng halimbawa. Ito sa aklat ng mga gawa, ang kapitulo po ay 21 at ang talata ay 9. Ganito ang ating mababasa. Ang taong ang ito'y may apat na anak na binibini na nagsisipang hula. Ang tinutukoy ditong taong ang ito ay ang evangelista na si Felipe, The Philip the Evangelist, Mangaral ni Kristo to, mga ng Diyos to. May apat siyang anak na babae at sila daw ay nagsisipang hula. Mga dalaga ito, binibini. Pag sinabing nagsisipang hula, nagparapisay, eh, sabi, na sila ng Diyos, binigyan sila ng gift of prophecy para mag-preach. Manghula eh. Prophecy ito eh. So, ibig sabihin, kung itong nagpa-prophecy. Mga babae ito eh. So, hindi na nga nga hulugan. Iba ho kasi yung context ni Pablo don, Na ang babae mag na tumahimik. Ha? Ibang context. No? Kaya nga, sa biblical uh, uh, interpretation, napakahalaga yung contextualization. Ano ba ang sinasabi sa context at ano, anong sinasabi sa kabila? Kasi pag hindi ka gagamit ng context, isipin ng tao, nagkukontrahan ng Biblia. O dito may mga mga ngaral. Eh kasi mga manguhula eh. Nanguhula, they are prophesying. Sa so, sabi ng mga ni Pablo, eh parehong New Testament ito eh. Sulat ito ni Lucas, itong mga gawa. And then doon kanina, susulat ni Pablo kay Timoteo, ito ibig, dito naman, sasalita. Isa pang sulat sa gawa. Sa Lucas 2.31, si Lucas naman ang may sulat nito. Pakinggan nyo po itong sabi rito, ha? 2.31. Ganito ang sinasabi. At naroon din naman si Ana na isang propitisa. Anak na ba ni Manuel sa angkan ni Aser? O, oh, si Ana, propitisa. Ibig sabihin, tiko ang bibig, paprapisay siya So, New Testament, ang dami yung mga babaeng nagsasalita. Ha? Si Priscilla. Oh, naaralan niya si Apollo eh. Kasama ni Priscilla yung kanyang asawang si Aquila. So hindi nangangahulugan ho na ang babaeng uh, kumbaga eh, mga lingkod ng Diyos tikaw mambibig. Nagsasalita po sila dahil pagsasalita pagdadala ng mensahe ng Diyos para po sa lahat. Para po sa lahat 'yon. So ang pinag-uusapan dito pagdating sa pangulo-pangulo headship, yung full authority, full ecclesiastical authority o being headship pinagkatiwala lamang ng Diyos sa lalaki. Yung headship. Ang salitang headship, magkaiba din sa salitang leader. Di ba may mga babaeng leader? Tama yun eh. Walang problema sa babae leader. Pero ang pinag pa di Biblia na hindi pinagkaloob ng Diyos sa babae, headship, pamumuno, na una, yung full ecclesiastical authority, mag-perform ka ng kasal, mag-perform ka ng binyag, mag-organize sa pagtatayo ng church, so on and so forth sa lalaki o sa ministro o sa termino ngayong mas maintindihan nila sa mga pastor na lalaki ipinagkaloob yung full ecclesiastical authority hindi po sa babae sa ibang konteks na sinasabi ni Pablo kay Timoteo, yun yung mga babae na padaskul daskul sa ibang salita, pabigla bigla, hindi nag-iisip ng sasabihin kasi nga hawa na sila sa kultura ng mga babae dun eh, ng mga na-involve sa sorcery sa mga black magic, sa mga witchcraft na pabigla-bigla nawawala yung respeto sa lalaki. Siyempre, pag gumawa ang babae ng mga bagay na kahihiyan ng kanyang asawa, natural kahihiyan ng buong pamilya. So, ganun yon. Yun yung pinag-uusapan dito sa punto ni Apostol na Pablo, yung headship. Pag leader, pag head, ang headship, okay? At sa leader, magkaiba. Yung babae pwede maging leader, pero that doesn't necessarily mean na headship yung ibig sabihin nun. Pero pag headship ka, natural leader ka. Ha? Pero hindi nang na pag leader ka, headship ka. Kaya nga may mga tinatawag sa church na, na sa mga women in ministry leader. Okay yun. Walang problema. Leader siya ng women ministry department. Walang problema. Pero hindi siya head. Ulitin ko ha. Pag headship, meron kang full ecclesiastical authority, pwede ka magkasal, pwede kang magbinyag, pwede kang magperform ng iba't-ibang gawain doon sa church, lalo ng pag-organize ng church. Yung mga Santa Sena, hindi ho uh, ipinagkatiwala yan ng Diyos sa babae kasi gapanin yan ng ordained minister. Kaya nga sa church natin, ulitin ko, sa Adventist Church, hindi pinayagan yan noong 1990, noong 1995, at noong 2015. Yun po yun. So, pagdating sa preaching, walang problema ang babae, hindi binabawalang mag-preach as long na alam niya yung kanyang sinasabi sa Biblia. Kasi, yun po yung concern ng tanong ni uh, ng ating uh, uh, taga-subaybay na si Liam Zach Tinosio. Kasi sabi niya, mayroon ba sa sa inyo nagme-message na babae sa pulpito, yes, meron, hindi pinagbawal yan. Sa Old Testament, may mga babaeng nagsasalita, kagaya ni Propeta Miriam, na kapatid mismo ni Moises. Hmm. Nandyan din si Hulda, nandyan din si Deborah, o mga babae yon At in fact, ang sabi sa aklat ng Joel, babasahin ko na lang dito ha, sa Joel chapter 2, Old Testament po ito, pakinggan nyo po ha, para may natin na yung mga babae, kasama po yan na magsasalita patungkol po sa Diyos. Joel chapter 2 verse 28 at patuloy. At mangyayari pagkatapos na ibubuhos ko ang aking espiritu sa lahat ng laman, ang inyong mga anak na lalaki at babae ay mga guhula, ang inyong mga matada ay magsisipanaginip ng mga panaginip, at ang inyong mga binata ay mga kakakita ng mga pangitain. So, napansin niyo po yon sa verse 29 at sa mga lingkod na lalaki at babae naman, ibubuhos ko sa mga araw na yaon ang aking espiritu. So nakita ninyo, lalaki, babae, ibubuhos ng Diyos yung kanyang espiritu. Lalaki, babae, mga nguhula. So pag nanguhula ka, paprapisay ka, nagsasalita ka, hindi na sarado bibig mo. Kaya iba po ang sinasabi ni Pablo na tumahimik. It talks about tranquility pagiging maingat. Pwede kang magsalita as long as maingat ka. Na hindi mapapahiya ang asawa mo. Eh kahit naman sa panahon natin ngayon. Sa panahon natin ngayon, yung mag-asawa, halimbawa, ang babae sobrang daldal, ando na may lalaki, walang magawa, hindi kahiya yung lalaki. Di ba? Kung ano-ano pinagsasabi ng babae, kung ano-ano ang galaw ang ginagawa, sino ang napapahiya? Di ba lalaki? Kaya, maging nung panahon nila, yun yung punto ng apostol na si Pablo. Ano ho? Yun yung punto niya ng pagtahimik. Hezekiah means tranquility, hindi yung sarado bibig. Dahil sa mga ebidensyang pinakita ko po sa inyo, noon pa man sa Old Testament, may mga babae ang nagsasalita at hinula na yan yung babae, hindi lang lalaki, magpaprapisay o manghuhula. At yan din ang nangyari kay Anna sa Lucas 2.36, nanguhula. Therefore, nagsasalita, hindi binawalan si Anna. Yung apat-anak ni Philip the Evangelist, nagsasalita rin, mga babae yun, mga dalaga. Oh. Hindi rin binawalan sila. So, hindi bawal ang babae magsalita sa pulpito. Ang hindi pinapayagan ng Diyos, yung ordinahan ka. Dahil ang ordina, nangangahulugang full ecclesiastical authority. Na ipinagkaloob lang ng Diyos yung gampaning yon sa ordained minister sa hanay ng mga lalaki. So, hindi nangangahulugan superior ang lalaki at inferior babae. Hindi yun ang turo ng Bible. Ang mga nag-iisip lang nun ay ang women's movement pagpasok nung 19th century. Alam niyo ang problema dyan sa women's movement? Winawasak nila yung harmonious relationship ng pamilya. Dahil sa atin pong panahon, sa ating kultura ang ginagalawan, gusto nilang ipaintindi na yung kaya ikang gawin ng lalaki, kaya ang gawin ng babae, ano yun? Sinisira mo pamilya? sa halip na mag-ayos yung lalaki at babae, sa halip na sila magkasundo sa dapat ng gawin? Oh, hindi ko naman ini exempt dito yung mga lalaking ang tingin nila sa sarili superior. Mali yon Hindi tinuro ng Diyos ng lalaki superior. Pagdating sa halaga, uulitin ko, pagdating sa value sa mata ng Diyos, pantay ang lalaki at babae. Ang submission ay itinuro ng Diyos ng babae magpasako sa lalaki para mapanatili yung maayos na samahan ng pamilya nagkakasundo dahil nagalang ng lalaki yung he, pagiging headship ng, la, ng lalaki at ganun din naman ang lalaki dapat igalang yung babae kaya ang sabi ni Kristo sa Efeso 5 na ipinasulat niya kay Pablo mga lalaki ibigin ninyo ang inyo inyong asawa o, oh, hindi sinabi ng Diyos ibigin nyo ang asawa ng iba yung inyo inyo yung kanya kanya yung asawa hindi yung kaya, asawa ng iba ibigin mo rin Oh, So hindi ho tinuturo ng Biblia. Ang mga nag-iisip lang na superior ang lalaki, eh yung mga taong nag-iisip ng gano'n. Pero kailanman hindi tinuro ng Biblia na superior ang lalaki sa babae. Kundi ang tinuturo ng Diyos yon yung function, gampanin, na sinira ng kaaway ng Diyos. Kaya ang pamilya ngayon, target ng kaaway, ang pamilya sa ating sanglibutan. Nakalungkot. Maraming wasak na pamilya dahil doon sa hindi pagpapasakop sa isa't isa. So kung sundan lang natin yung ihimplo ng Diyos sa Godhead, pantay sila pero nandoon yung submission pagpapasakop sa isa't isa dahil doon lamang mabubo yung harmonious o maayos na samahan ng samahang pinag-uusapan natin. Okay? So yun po yung sagot natin sa unang tanong. Maraming salamat. Uh, pangalawang tanong. Ito ay babasahin natin. Yes, paki uh, lagay sa rin yung pangalawang tanong galing kay Walter Alvisor na na daw sa Cruz ang tungkol sa pagkain. Ito daw ay ceremonial law. Hebrews 9.10, they are only a matter of food and drink and various ceremonial washings, external re regulations applying until the time of the new order. So, ito, ito na naman ha. Tingnan natin mabuti ito. Ito ang problem pag hindi talaga inaral yung mga background ng sinasabi niyo, Testament. Eh. Yung ipako na sa yung tungkol sa pagkain. Tingnan mo na. Ano ba yung dahilan? Titingin tayo sa biblical perspective, sa issue. Ano ba ang hilat na parito si Kristo sa lupa? Para ipako sa krus yung pagkain? Eh ito, ilan dito mga simple definition of term at yung historical background. Pag, pag, ang mga nagbabasa ng Bible, hindi pa focus at hindi pinag-aaralan yung culture ng mga hudo na pinagawaan ng Diyos ng kanyang mga sulat, yung mga gampan doon, lalo na sa sanctuary, sa mga pagkain, paghandog. Ang pagkain pinag-uusapan ho, ay may kinalaman sa mga paghandog. Hindi pinag-uusapan yung mga pagkain, hindi ipinin. Anyway, i-return ko yon ang salitang pagkain, ikinakapit lamang ng Diyos sa mga pagkain ipinapahintulot niyang kainin. Sa mga hayop na ipinapahintulot niyang kainin. Kailanman, and again, ulitin ko, kailanman, hindi po ginagamitan ng salitang pagkain ang mga hayop na hindi ipinapakain ng Diyos at yan ay mababasa sa buong kapitulo ng Leviticus 11 at buong kapitulo ng Deuteronomio 14. Ito ang problema sa mga tao, lalo na sa generation natin ngayon. Kasi sa, lalo na sa pagpasok ng ating henerasyon. Once na pwedeng nguyain ang bibig, ay tinatawag na pagkain. Hmm. Halimbawa, sa China. Eh di ba, madalas ngayon ang usapin, pagbanat sa China. Lalo pa yung mga videos na lumalabas sa mga social media paungkul sa mga daga na parabagang talagang ordinaryong pagkain lamang. Ang tingin nila, mga daga iniihaw doon. Yung mga ahas na nakalatag sa palengke. Magiging yung mga paniki, yung mga paniki mismo kinakain doon. Mga pusa. O ngayon, sa kanila, turing nila doon pagkain. Ikaw ngayon na hindi ka kumakain ng pusa, hindi ka kumakain ng daga, eh, hindi mo yan ituturing na pagkain. Sila doon sa China, tinuturing nila na pagkain nun. Pero kung Biblia tanungin, of course, hindi po ginagamitan ng Diyos na termino yung mga pagkain aking nabanggit, kagaya ng ahas, daga, pusa, paniki. So, ganun din sa usapin ng, ito yung common eh, masikat, gaya ng baboy. Leviticus 11.7, hindi siya itinuring ng Diyos na pagkain kaya yung tawag sa kanya ng Diyos, dumal. At ang salang karumalduma patungkol sa karne nating na nabanggit na yun, patungkol yun sa karne, yung kanyang biological nature. Yun ang sinasabi ng Bible, dumal Kaya ulitin ko, never na ng Diyos termino nagkain yung mga hayop na hindi niya ipinahintulot kainin. Ang tawag ng Diyos doon sa gregong salita, atarton, yung mga hindi itinuturing na pagkain. Taliwas yan doon sa salitang broma broma sa salitang grego, yan, yung broma na yan nakapatungkol sa mga pagkain pinapahintulot, hindi lang karne, kundi maging mga gulay, broma, mga food consumption na ipinahintulot ng Diyos sa Israel. Ngayon, dito sa tanong na ito, ano ang purpose? Bakit ipapako yung pagkain? Ipagkain na Marahil, ito ang popular na sinasabi nila. Yung mga ipagkain, hindi ipinahintulot, nakainin, katulad ng isa, example natin na nabanggit kagaya ng baboy, pinakot na sa krusyon. Kaya pwede na ikang kainin yon Ang tawag ko po dyan, out of context. Labas po sa contesto, never na ang purpose ni Kristo na naparito sa lupa nabuhay na walang kasalanan, pinagtagumpayan yung tukso ni Satanas para hindi magkasal, para siya yung dakilang handog sa krus ng na walang kasalanan at ay papatayin. Ang purpose ni Kristo para iligtas ang tao, linisin ang tao mula sa karumihan ng kasalanan. Hindi na parito si Kristo para linisin yung mga hindi pinahinulot ng Diyos na mga hayop na kainin. Ano yung purpose? Tingnan nyo, babasahin ko po sa inyo para mas maliwanag. Madalas kasi, marami talaga sa atin. Gumagana naman ang mga philosophy. Tapos magbabasa sa Bible, even without considering the context, the historical background, or even the definition of term. Hindi ginagamit eh. Ang ginagamit ngayon nila, yung mga philosophy, yung mga terminong magkakapareho lang naman yan, pagkain. Eh, kaya nga in-example ko eh. Kung ikaw Pilipino, hindi para iyo pagkain ng pusa. Para sa Pilipino, hindi pagkain yung, uh, yung paniki sa mga Chinese doon sa lugar na nakita sa mga video sa, isang bahagi ng China. Sa kanila pagkain yun eh. Hindi di pareho lang kami no, pagkain. Pero ikaw ayaw mong pumayag na kainin ng paniki. Sila gusto ng paniki para sa kanila pagkain yon. So ang Diyos ganun, may sinasabi siya, ito lang yung pagkain. Hindi pagkain yung hindi ko ipinahintulot na kainin. Kaya ngayon, definition of term mahalaga lalo na kung nag-aaral ng Biblia. Ito ha, babasahin ko ang kulosas. Dos, ito yung mga ipinako. Hindi ipapako ni Kristo mga baboy. Ba't niyo yung mga baboy? Hindi ang purpose ni Kristo para ipako ang baboy at kung ano-ano mga... Mang... Eto, Kosas 2, kasi dito uh, dinamit ginamit sa verse, verses 16 to 17 na sino man nga ay huwag humatol sa inyo tungkol sa pagkain, sa pag-inom, tungkol sa mga kapistahan o bagong buwan o araw ng sabat na isang anino ng mga bagay na magsisidating ngunit ang katon kay Kristo. Nung nabasa itong dalawang talata, ang conclusion na, o oh, ka, yung mga dati, mga baboy, pinako yan, ika, sa krus kasi mga pagkain yan. Yung pinag-uusapan dito, ang pagkain patungkol sa mga ceremonial system na ginagawa noon sa templo sa Jerusalem. Hindi pinag-uusapan dito sa context yung mga hindi na na kainin sa Leviticus 11 at Deuteronomy 14, hindi pinag-uusapan dito yon. Kaya nga sinabi ko sa inyo direkta kanina, out of context. Anong pinako? Ito, itaas lang natin. Dito sa verse uh, 13. Okay? Sa verse 13. O sa verse 12 muna para mas maganda. Na nangalibing nakalakip niya sa autismo, na kayo ay muling binuhay nakalakip niya sa pamamagitan ng pananampalataya sa paggawa ng Diyos. Na muling bumangon sa kanya, sa mga patay. Verse 13, pakinggan yung mabuti. At nang kayo'y mga patay dahil sa inyong mga kasalanan. Ang tinutukoy na kayo, mga mananampalataya. Kayo'y mga patay dahil sa inyong mga kasalanan at sa di pagtutuli ng inyong laman ay kanyang binuhay kayo na kalakip niya na ipinatawad sa ating ang ating lahat na mga kasalanan verse 14, na pinawi ang usapang nasusulat sa mga palatuntunan na laban sa atin na hindi na ayon sa atin at ito'y kanyang inalis na ipinako sa krus. So anong ipinako sa krus? Yung ating mga kasalanan. Yung sinasabi ng mga usapang nasusulat sa palatuntunan hindi na sa atin. Eh dahil doon sa palang sata, simulan eh. Kayo'y patay sa kayo kasalanan. Binuhay kayo muli ni Kristo. Nilinis tayo. Dahil yung kasalanan natin, kasamang naipako na ni Kristo sa krus. Yun yung provision para magkaroon tayo ng ligtasan. So ang purpose ng pagpariyo ni Kristo na buhay na walang kasalanan, namatay na rin walang kasalanan, pinako sa krus, ang ipinako yung ating mga kasalanan. Kasalanan ng sangkatauhan na naging dahilan kung bakit ang anak ng Diyos bumaba sa lupa para tubusin tayo mula sa ikalawang kamatayan. Yun no, ang pinag-uusapan sa Biblia. Walang kinalaman dito yung mga ipinag, hindi ipinahintulot ng Diyos na kainin dahil hindi naman talaga pagkain in the first place like baboy at kung ano-ano pang hindi pinahintulot sa Leviticus 11 at Deuteronomio 14. Ganyan no ang paraan pag-aaral ng Biblia contextualization. Hindi pinag-uusapan yung mga aboy dyan. Isinama mo dyan. Eh, ito, ito ang sagot ko ay pat, eh, general. Broad po ito. Pinalawa ko lang dahil dun sa magandang ipinost dun sa comment ni Walter Alvisor. Kaya, ito rin kasi ang tayo ng maraming mga evangelicals. Pinako na raw sa krus. Ano ka? Ang pinapako ng Diyos sa krus, yung kasalanan natin. Para magkaroon tayo ng pag-asa sa kalitasan hindi ang pinag-uusapan dito sa mga nabanggit na talata ay eh patungkol doon sa mga hayop na hindi ipinahintulot. Na, eh, walang kinalaman sila dito pinag-uusapan. Mga ceremonial systems po ito. Okay? Maraming salamat doon sa magandang tanong. Next question, Princess, pakilagay sa screen. Ito okay, matagal-tagal na rin. Galing kay... Uh, uh, ito kasi nakapost doon kay... Uh, Orlando Giudicico. Kaya ito kay Judan. Judan. Sa Revelation 13.17, sabi, Save he who has the number one mark of the beast, number two name of the beast, number three name of, uh, number of his name. Sa pagkakaintindi ko, tatlo po yan, sir, na pwedeng ipatanggap sa atin. Pero kahit isa lang po dyan matanggap natin, malilibri po tayo sa death penalty ng Sunday Law. Pero sa isang banda, lalabas rin po na kahit isa lang dyan, matanggap natin, parurusahan rin tayo ng Diyos kung tama po uli pagkaintindi ko. Yung Mark of the Beast, alam po natin na ang pag-implement nun, to nilo po yun, kaya may iwasan. Ang tanong po ay paano nila i-implement yung dalawa, name of the beast at number of the beast, paano natin may iwasang tanggapin yung dalawa yan. Maraming salamat sa post-comment nung nabanggit na uh, pangalan, ano? ay talagang mali pagka ang nyo. ko na ano. Hindi ho magkahiwa hiwa yun, yun eh, yung bilang ng kanyang pangalan, yung tatak ng hayop, at yung pangalan ng hayop. Iisa lang ho yun eh. Babasahin natin ha. Hindi yung, oy nakaligtas ako yun sa isa, o sa dalawa. Subukan kong makaiwas. Hindi, isa lang yun eh. Eto ba, basahin natin. Revelation chapter 13 po kasi yon. Ito ha, Apokalipsis kapitulo 13. At babasahin natin mula 15. 3, 15 at patuloy. Ang sabi rito ay ganito. At siya ay pinagkaloobang makapagbigay ng hininga sa larawan ng hayop upang ang larawan ng hayop ay makapangusap at maipapatay naman ang lahat na hindi sumasamba sa larawan ng hayop. At ang lahat maliliit at malaki at mayayaman at mga dukha at ang laya at ang mga alipin ay pinagbigyan ng isang tanda sa kanilang kanang kamay sa At nang huwag makabili o makapili ang sino man kundi siyang mayroong tanda sa mga tuwid ay ang pangalan ng hayop o bilang ng kanyang pangalan. Dito'y may karunungan. Ang may pagkaunawa ay bilangin ang bilang ng hayop sapagkat siyang bilang ng isang tao. At ang kanyang bilang ay anim na raan at anim na put anim. Kaya na dito sa verse 17, uh, verse 18. Pangalawang beses itong binanggit dito sa Revelation, yung salitang karunungan. Dito'y may karunungan. Ang isa ay nasa Revelation chapter 17. Dito ay kay may karunungan. Ha? Ang may pagkaunawa ay bilangin ang bilang ng hayop, the number of the beast, sapagkat ang bila, sapagkat siyang bilang ng isang tao. Yung mark of the beast, yung tanda ng hayop, yung pangalan ng hayop at yung bilang niya nasa isang being lang yun. Hindi pwedeng magkakahiwa hiwalay yung implementation. Kasi nga, yung tanda sa noo, tanda sa kamay, ipapatupad yun ng hayop. Ang hayop na pinag-uusapan sa Revelation 13, yan po yung first beast na inutusan ng second beast naman ang lahat ng tao sa lupa na yung larawan niya, ay makapangusap. Inutusan ng second beast ang lahat ng tao sa lupa sa earth na sambahin ang unang hayop. Na nabuhay, na gumawa siya ng larawan ng unang hayop. Pinagawa yung mga tao sa lupa ng larawan ng unang hayop. Ngayon yung unang hayop na yon, sinasabi nga ng Bible, dito may karunungan. Ito yung mga tanda na meron yung hayop. So isang entity ang pinag-uusapan patungkol dito sa may taglay na Mark of the Beast. Hindi yung magkakahiwa-hiwalay na yung mark niya hiwalay sa being niya. Yung pangalan niya hiwalay sa being niya. Eh for example, ako si Father Melvin Sarmiento. E ako rin yung Melvin eh. Hindi pwedeng hiwala yung Melvin yung pangalan ko sa being ko. Sa pagkatao ko, ako nga yun eh. Hindi pwedeng, oy iwasan mo yung, yung being niya at yung Melvin. Eh pwedeng masama sa'yo yung pangalan pero yung being iwa. Ako nga yung being na yun eh. Pangalan ko lang yung Melvin. So isang entity ang pinag-uusapan. Isang hayop ha? Yung ipupwersa sa mga taong tanggapin ay yung tanda. O ngayon, ano yung tanda na yun? Ay ilalagay sa nuwa at sa kamay. E mga simbolo ito, ay tandaan ninyo ang revelation. It's more on symbol. At para maintindihan natin ang revelation, ang foundation niyan, ang pundasyon, ay matatagpuan sa Old Testament, yung mga symbol na ginagamit. Sa Old Testament, nandoon na yan. Kaya nga itong revelation, itoy extension nung binabanggit na mga symbol from the Old Testament Okay So ngayon pertaining doon sa hayop na yon eh oh ngayon example nga, brother Melvin baka may example ka ba etong number na ito like 666 eh yung foundation sa Old Testament of course nasa Daniel chapter 3 who yan Yung naalala niyo pagtatayo nung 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 larawan, the great image, yung malaking larawan ni Haring Nebuchadnezzar, ang sukat noon ay 660. Nasa Daniel chapter 2 yan. Kasi ho, ganito yan. Kaya ang sinabi ng Biblia, yung bilang na yun ay bilang ng tao. Kasi ang number na 6, simbol yan ng pagiging kapos sa standard na sa standard ng Diyos. Kapos ang tao. Whereas yung number 7, it denotes completeness, perfection. Ha? Usually, ginagamit niya ng Diyos sa kanya. Siyempre, perfect ang Diyos eh. Sa kanyang seventh day Sabbath, yung pitong araw, yung ikapito, symbol of perfection. Oh. So sa Biblia, ginagamit yung seven, denotes completeness or perfection. Whereas the number six, it denotes yung kakapusan. Hindi tayo, kapus tayo sa standard ng Diyos eh. Tingnan nyo, babasahin ko sa Roma Kapitulo 3 ha. Para lalo nating makita at ipapaliwanag natin pa yung ibang mga puto doon. Magandang tanong. Romans chapter 3. Babasahin natin dito sa verse, uh, simula simulan natin sa verse uh, 20. Okay? O verse 21 na. Sapagkat ngayon, bukod sa kautusan, ay pinahayag ang isang katira ng Diyos na sinasaksihan, uh, sinasaksihan ng kautusan at ng mga propeta sa makatwid bagay ang katwiran ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya kay Iso Cristo sa lahat ng mga nagsisisang malataya sapagkat walang pagkakaiba. 23. Sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi na nga kaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Napansin niyo yung salitang hindi, lahat na nagkasala, hindi na nga sa kaluwalhatian ng Diyos. For example, ito yung glory. Hindi natin naabot yung standard na yan ng Diyos na kaluwalhatian, kapos tayo. Kaya yung 6 na yon bilang ng tao. Dahil tayong mga tao makasalanan, hindi nakaabot sa standard na yun ng Diyos. Kaya nga bilang ng isang tao. So yung hayop na yun, kumakatawan sa sistema ng tao. Tao yun. Sistema niyang pinapatupad. Hmm? gaya yung tanda sa kanang noo, sa noo at sa kanang kamay, ito po yung binabanggit sa Deuteronomio. pag nyo ha, chapter 6. Simulan natin sa verse 6. Kasi mga simbolo po yun at ang foundation ng symbol na yan nasa Old Testament. Okay? Deuteronomy chapter 6 verse 6. Sabi rito nito. At ang mga salitang ito na aking iniuuto sa iyo sa araw ito ay sa sa inyong puso. sa muna ako doon. Ano ang sabi ng Diyos sa verse 6 ng Deuteronomy 6? Ang mga salitang ito na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito. Ano yung mga salitang ito? Meron tinutukoy ang Diyos na mga salita niya yung mga salitang ito. Ay daw? Na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito ay sa sa iyong puso. Therefore, may tinutukoy na mga salita ito. Tanda ninyo, chapter 6 ang ating binasa, verse 6 pa lang yon. Sa preceding o sa nauna usapan, ay tinutukoy siya yung mga salitang ito. Ano yun? Hindi e yung mga naunang usapan chapter 6 ito. Therefore, tingnan natin. Ano ba? Sa chapter 5. Ito yung isang sa naunang usapan eh. Oh, sa chapter 5, mula verse 6 hanggang verse 21, ang nilalaman nito, sampung utos ng Diyos. Kaya nga sabi doon sa chapter 6 verse 6, ang mga salitang ito na aking iniuutos eh, sa chapter 5 pa lang, pinag-uusapan sa mong utos. Yun ang tinutukoy na mga salitang ito na sa sa iyong puso. Ayun, ituloy na natin ha. Verse 7. At iyong ituturo sa bu ng buong sikap sa iyong mga anak at iyong sasalitain tungkol sa kanila pagka ikaw ay nakaupo sa iyong bahay, pagka ikaw ay lumalakad sa daan, pagka ikaw ay nahihiga at pagka ikaw ay bumabangon. So, ibinilin ito ng Diyos sa mga magulang, yung mga anak, anuman ang inyong ginagawa, turuan nyo. Nang alin? Sampung utos, isa sa puso nyo yan. In verse 8. At iyong itatali na pinakatanda sa iyong kamay at mga magiging pinakatali sa iyong noo. So, ano yung foundation ng New Testament? Lalo na doon sa mga simbol? Old Testament yung tanda sa noo, tanda sa kamay, meaning yung noo, simbol, na yung mga turo, doktrina ng Diyos, yung mga iniutos niya, isa sa isip. At yung kamay, kanang kamay, simbolo ng pagsasagawa. Sa madaling salita, yung turo o doktrina ng Diyos, isa sa isip palagi ng tao at isa sa gawa, isa sa buhay. Kaya isa sa puso mo eh, para may isa buhay. Oh, Therefore, yung mark of the beast at yung number niya nakapos sa standard ng Diyos, kumakatawan din sa doktrina o turo na wala kayo. No? Tao. Kasi bilang ng tao eh. Kapos. Oh. So kung ang doktrina ng Diyos ay patungkol sa kanyang kautusan, mayroong counterfeit. Ibig sabihin ng counterfeit, huwad. Eke. May peking doktrina. O ngayon, sa sampung utos, balikan natin. Ano yung tinuturing na pinakapuso ng kautos sa sampung utos? Walang iba kundi yung kanyang sabath. Remember the sabath day to keep it holy. Alahanin mo ang araw ng sabath upang ipangilin. In short, yung sabath na yon